So yun, alam ko na kung saan tayo pupunta ngayon. Ang ganda naman ang pambungad ng region na to, puro basura. Ay, sorry po, hindi kayo pinatubad pag basura sa side. Ayan, ang daan basura. Mukhang nagtitinda itong nasa harap. Ito, tundaan na to. Okay sana dati, kaya na pinupuno na nila ng basura ngayon. Kasi may nakita ko ang pati na aso. Namatay na aso, namatay na pusa, daga. Kaya ka dito, ewan ng amoy. Pero at least, ano, yung daan, isa masyado na. Eh, dati-rati, puting dito. Naalala ko, parang tumanaw dito, no? Puro putik niya. Tapos yun, alam ko meron nagda-diverge na daan dito. Oo, dati. Sayang, wala pa akong camera nun. Da-diverge yung ay da-diverge yung daan dito. Meron dito. Di puno sa gitna. Banda yung dun. Hindi ko nga alam ano eh, kung nasa main road pa ako eh. Ay, gusto kong daanan mo yun. Ano, sa Kapaya Uno. So yun. Magkakapaya Uno tayo. Eto again, kung Kapaya Uno na to, sabayan natin kotse. Pag lumili ko, sumasabay ako sa kotse. Kumbaga shield ko sila. Kasi tandaan natin, nakamotor lang tayo, wala tayong bakal. So gawin natin shield ng mga kotse. O yun, mabad tayo. Yung Kapaya Uno, hindi ko alam na andito lang para sa ano, sa likod ng bandang Tabon. Ilang taon ko nang hinahanap-hanap. Paano kayo nakadaan doon? Pinag-aaralan pa namin yung sa social studies ng high school. Hindi ko alam na yung palang mali na daan dyan, yung daan pumunta Kapaya Uno. Pero yun nga, hindi siya masyadong halata. Hoy, nakakatakot ko, nag-overtake ka. Meron motor dito, nakakatakot. Hoy, nako, bibilis. So yun, yung mga kalaban natin, yung mga motorista, mga truck na. Kasi kahit sabihin na natin kahit yung nasa tama ka, pag napaglakan yung patay ka, patay. Kaya mas mabuti, ikaw na yung mag-giveaway, ikaw na yung ano. Huwag kang masyadong kumbaga arrogante at mayabang sa daan. Tama ka nga, naputulang ka naman ng paa, wala rin. Tama ka nga, patay ka naman, wala rin. Defensive driving na lang as much as possible. Though hindi natin nahan yung accident. Lalo na kayo, nagbablog ako at hindi na po mag-focus. Kaya dahil ano, mag-focus pa rin. Kaya ayoko rin magsalita pag nagbablog ako mag-focus. Kasi nawawala ako sa ano, sa concentration ko sa daan. Saka sa totoo lang, buti na lang walang kasama. Dahil mukha akong tanga. Sa totoo lang, pag nagbablog ka, motovlog, mag-asalita ka mag-isa, mukha kang tanga. Ikaw yung kausap mo sa sarili mo eh. Na-realize nyo ba yun? At least may sakit yung bibig ko, hindi latadong ano, hindi latadong mukhang tanga ako. Okay. Kaya natin Kapaya Uno. Yun ha, Kapaya Uno. Sanalan. Ganito. Wala binibentang lupa banda. Nag-invest na. Binibentang lupa dun. Kasi yan, kamay ako. Ito pa banda, nasa ayun. Ayun. Yung daan na yan.
nasa barangay ano tayo, Kapaya Puno. Yan, see, walang traffic.